Ayan o. Asan na? Ayan na, tapos na. Game, i-minimize mo na. Saan? Ay, minimize mo na. Ito. Yan. Tapos? Hindi nyo kaya piliin tawag. Kakainis. Loslit talaga sa dalawang to. Kasi hindi ako masali naman hindi magpapalakon. Oy, tama na kasi yan. Ay, hindi ka din. Ano ba yan? Sino yung Yes, my number. Mag-captured content. Sorry. Ako ang gusto ko, ginapayatas. Ako nga pala sila. Kala nyo si Aljur? Hindi ah. Si Machete to. Hindi ah. Tumaba lang. Uy, huwag ka mamulakot dyan. Tapos hahawa ka sa mukha ko mamaya. Talagang yumakap niya para mangulakot. Alright, wala lang kasi. Ay, nakadiri. Kain tayo ha? Ito nakikilig ako. Ang pangit! Ipapost kayo sa Facebook mo, no? Ay, sa YouTube na lang pala. Ilagay natin. Ay, no, may link ng YouTube. I-post mo sa FYC. Bakit? How to eat noodles. Iba yun. Kunyari gumagawa ka ng nagpatalastas. Usna! Iba neto!